what's up guys, ito gagawin natin dito ngayon, Toyota Wigo. Yan, Toyota Wigo. Toyota Wigo. Ito, tinanggal ko ito, spark plug. Para linisan lang, okay pa naman. Then ito, linisan natin to. Ito yung throttle nya, baka dumi. Yun o, diba? Linisan natin. Anong gagawin? Linis throttle ko. Adaptar. Yan po. Palak. Yan po yung laman niya. Kalasin ko lang to. Saan na yung mga gamit? Actually, natanggal ko na yung ibang buwan niya. Ito, tanggalin mo to. Ito. Kasi lilinisan natin to ang throttle. Bilis lang naman. Yun o. Ito. Oh. Yun o. Natin. Pero mag-vlog natin to. Ito, kahit kung malinis yung brake cleaner. Brake cleaner din to, steel paintbrush.
Okay. Ayun na. Linisan natin ito. Okay. Ano guys? Tignan natin to. O yung o-ring. Kalimutan nyo, balik yung o-ring ah. Then yung marka nya, dapat ibalik nyo dun sa may marka. Yung marka. Okay na guys. Ito, linis lang natin. Wala namang problema nito, wala namang issue. Kailangan lang linisan. 50,000 na yung tinakbo niya eh. Okay. Huwag natin lagay yan. Huwag natin lagay ito. Bukas extension na doy. Bok. Webpay. Salpak ko lang to. Throttle. Try muna natin yung one book. Ay mga tour. Bok yung ay kon bok. Sliding. Oh, nang oras na sa. Pero ko tayo. Wala. Kung may kinukang slide. Tuloy na natin to. Yan natin yung throttle.
Yay? Apay. Oh, wait lang. Throttle. Teka mo ka dito. Ay, nakataas ako. Teka, nando lang, ng throttle lang. Oo. Malpasin. Malpasin. Ha? Malpasin. Yo, gumungit tayo, bay. Apay. Sinalo sa talaga aja, preno ke pa. Sarjeng mo to pa. Sakay. Alak. So, ang kapre explain ang music. Ganda mo. Labas ko lang. Mahalan di sahur kawan. Mahalan sa ukat. Okay. Wala pa akong ginamit.
Okay, tapos na. Okay. Natalia Enriquez. Go. O, Jeff, okay na. Jeff, start mo yan, Jeff. Ha? Start mo yan, Jeff. Ay, wait lang. Lagay ko lang yung battery. So nga pala guys, ito, huwag niyong kalimutan tanggalin pag nagtanggal kayo ng mga ganyan. Throttle body. Sige, Chef. Start. Okay na, ma'am. Ang aircon dyan, Jeff. Diba? Okay na po. Okay na po.